Clean with me! So, share ko lang. Ito yung shoes ko nung grade 11 hanggang grade 12. Umabot siya ng grade 12. Ito na siya. Ano to eh? Basta. Hindi naman to. Ayan. Ayan na siya. Grabe. Gamit ko to from grade 11 to grade 12. Grabe no. As in, siya na lang yung nag-give up sa akin. Kasi hindi talaga ako nag-give up sa kanya. Sa shoes. Ew. So, ayun. Ayun siya. Wala. Share ko lang. Wala naman kayong pake. Pero wala. Gusto ko pa rin siyang i-share. Kasi, bakit hindi? Share ko lang. Goals tayo because we don't have vacuum here. We're in the Philippines, so we use walis tambo. Wow! By the way, share ko lang ulit. Diba? It's resin, patawag dun. It's a gift sa akin nung birthday ko. That's tulip, sabi. Pero mukha rin siyang tulip talaga. It's my fave flower. Ako masaya sa piling niya. Hindi ko na pipili pa. Feel na feel, huy! Sa'yo pang mata, bakit pinili mo siya? Ang hirap na ba? So, ganito po kahirap palitan ng bed cover tong kama ko, no? Nakakawala ng toys. Tada! So, it's been a while since I cleaned my room. Kasi nga, yun nga, no? Nilinis ako, kakalat ulit, kaya nang hinayang ako maglinis. Kaya, ayun, ngayon na lang ulit. Yay! Wala naman siyang ambag sa Pilipinas or ambag sa mga buhay niyo, pero meron sa akin. So, yun. I guess I'll show you muna what I've done so far. Tama ba yung sentence ko? Hindi ko na rin kasi sure. I'll show you what I did so far. So, ayan, I clean my table. Ayan, medyo malinis. And my bed, na parang ngayon lang ulit naging ganyan. Kasi actually makalat. And then, my hair things, stuff like that. Tapos yung anti-rag ko na natanggalan ng isang, ano ba doon, lens or something. Then, so, and then, yeah, yun lang naman ang ginawa ko. Nothing something big or whatever. Tapos, ayan, nilinis ko din yung shoes, yung sandals. Yan, hi there! So, yeah, I guess that's it for tonight. Kasi gabi na. Gabi ako active. So, meron pa akong gagawing essay. And then, siguro iba-vlog ko na lang din yan hanggang bukas. Kasi bala ko mag-jog bukas. Kapag nagising ako, mag-jog ako. Char! So, I'll just take you with me as I, ano ba? Bakit kasi ako nag-i-English kasi? Hindi ko alam. Oh my God. I'm using
KR. Yung lotion. I'm using KR Cosmetics Intense Whitening Lotion. Hello, so as you can probably tell, I did not jog. Surprise! Late ko na natapos yung essay ko kagabi. Kanina pa ako gising kasi meron akong klase ng 9 a.m. kanina, Anaphi Lab. Then after that, humiga ako ulit. So yeah, that's basically what I do in the morning. Maybe I'll take you along with me today. Ayun, kasi may klase pa ako mamaya 1:00. So yeah. Hey people! So, it's been a day. Feeling ko nag-isang araw ako naglinis. I got lazy. Tinamad ako mag-vlog. Siguro ano na lang to, getting my life together for a week. I have things to do today. I have tasks to finish. I'll just finish up and I'll just update you. Hey, beautiful people! Ay, hindi. Wait lang. Ano ba? Don't mind my face, cause I know you'll mind it. I know you'll judge me, but, well. So, ayun. These are things for my pimple, you know, and allergies and stuff. So, don't mind them. It won't hurt. Kanina, I was out. Hindi na ako nakapag-vlog cause wala lang. I didn't feel like it. Oh my gosh, very bad. It's currently raining. It's 9:09. Very bad. Pero bukas I'll update you talaga. Okay? Like, I'm a vlog. At least I'll try. Okay? So, yeah. I will try to vlog my whole day tomorrow. Maaga pa naman ang klase ko bukas. Kaya, you'll, you know. Okay, tinatawag na ako. Kain ako. See you tomorrow! Hello once again. Hindi ko na natuloy yung vlog ko kahapon kasi a lot of things happened. I did not vlog kasi I didn't felt like vlogging. Again, dito na naman tayo. And since hindi ako nakapag-vlog, and anong oras na? It's 2:46. Pinick up ko ang lahat ng orders sa akin. So, andito na yung G21! This
vlog is really a random vlog talaga kasi sama-sama ko na lang sila. And these are the boxes. Ayan. So, ito yung for the acne milk. Dito rin, diba? Hindi ko binabasa. Acne milk rejuvenating set ng G21. And yeah. These are the orders sa akin. Ayan. Ayan sila. Isa-sort ko pa sila and everything. And then, yung jersey, nandito na din. Ayan. Pero, hindi pa siya kompleto. Ayan. So, i-sanitize ko lang silang lahat. You saw me putting the items sa mga boxes nila. So, yun na nga. Hindi ko alam kung paano siya i-assemble. How do you do this? Wait. Itong acne milk na box. So, na-figure out ko na. Actually, nagpatulong sa kapatid ko. Na-figure out ko na kasi nagpatulong sa kapatid ko. Ganito, ayan. Okay na siya. Yay! Amazing! Diba? Ang tanga talaga. Grabe. Sorry na. Okay, so, ganito siya. Para sa mga hindi nakakaalam katulad ko, syunga-syunga. So, bale, ito siya. Ayan. Ayan. Okay? Okay, then you'll to-pay that one. And then, papasok mo yan. Ang alam mo, hindi nakakalam dito napakasyunga. Kasi pasok yung mga little parts niya sa loob. And then, you will insert it like that. Okay, ayan. Wait lang. Yay! Syunga! So, okay na. Okay, back to the packing. So, tapos na ako mag-pack ng mga orders. Aray ko! So, yun. Tapos ko na silang i-pack lahat. Yun na silang lahat. Yay! Meron pa akong ipapack, which are jerseys. Ayan sila. Ayan. Dumating din ang mga jersey na order sa akin. Pero kulang pa sila ng iba. Basta meron pang kulang sa kanila. Pero so far, dumating naman ang most of them. Huh? So, ayun. Meron akong mga natirang on hand from G21. Ito, ayan. Ito yung Acne Milk Rejuvenating Skin Set. So, yun. Kapag nagkaka-pimple, ganyan, parang nagbe-break out, pwedeng-pwede to. Ayan. Also, this glass skin set ng G21. Ayan. Ay, baliktad. Ayan. Meron din akong Sakura skin set. Ayan. Meron siyang facial foam cleanser. Then, meron siyang facial mist. Then, meron siyang clay mask. And, of course, Sakura serum. Sakura serum. So, yun. Ito yung Sakura skin set. Meron din akong on hand na ayan, Golden Dust Soap. Ayan. Ito yung bago nila. Oh my gosh, diba? Ayan. Oh my gosh, ang ganda niya. Sure. Ang ganda niya sa personal. Ayan. Ayan. Meron siyang parang gold something at the top. Ayan. And that's it. Ayan. So, ayan. Ganito yung nalagay niya. You'll slide it aside. Ang hirap. Dali. Ayan. Tada! So, yun. If you want to buy, kung dito ka lang around sa Cotabato City, contact me. Message me, yeah. And then, meron din ako binibenta mga jersey. Ayan, dumating na din sila. Ayan, ito. Ayan.
marami pa, pero I can't hold them all. So, yun. Hey! So, update again. Tapos na ako mag-pack ng everything. Like, G21 and yung jersey. So, ito na sa lahat. Ayan. Ito lahat ay G21. Then, ito yung jerseys. Ayan. And then, yon pinotoshoot ng kapatid ko. Kasi on hand sa G21. Thank you so much, buyers, for buying. More buyers to come. Thank you so much. Sige, nabili na kayo sa akin. Message me. Meron ako mga on-hand na products ni G21. Later tonight, magdodraw ako ng mga kailangan kong i-drawing para sa activities na kailangan kong tapusin for school. Hey guys! So, it's a lot later. Tapos na ako ng everything. I already ate. So, gagawa na ako ng schoolworks ngayon. As much as I don't want to do it, I have to do it. Oh. Okay, so, yeah. You just gotta watch me there, okay? Just watch me there. You watch. You watch the nene. Okay. Watch me suffer. Charot. Talaga, kaya minsan ayaw ko mag-TikTok kasi nang bitter. Wait lang. Alam mo, monkey bar lang yan eh. Monkey bar. Bakit pinago nila ang history ng monkey bar sa akin? Ano ba yan? Sana all. Char. Di ba? Kaya ko namang mag-monkey bar mag-isa. Hindi nga lang magpo-pull ups. Di ba? Okay. Okay. Sana all po. Hey people! So while I was editing this vlog, I realized na wala pala akong matinang outro. So yeah, thank you so much for watching. I hope you enjoyed. I just really wanna vlog and try a vlog na for a week. Actually, dapat a day lang siya, but I got so lazy kaya I decided na i-compile na lang silang lahat. Thank you so much for watching. Dami kong hanash. I hope you enjoyed the video as much as I enjoyed looking back. So, looking back ang tagal. So, yeah. Thank you so much, guys, for watching. Thank you, people. Bye. Yours truly, Janna.